Tuturuan ko kayo guys kung paano maglinis ng rep na hindi nalilinis. Panoorin nyo kung paano ko linisin ang rep dito. Oh my God! To, pero hindi nila nalilinis kaya tuturuan ko sila kung paano itapong kulat ng mga laman yan guys. Pati yan o, tingnan nyo, ayan o. Ayan ang lilinisin ko dyan. Tapong ko lahat yan. Ganito gawin nyo pag maglinis kayo ng rep. Kumaha kayo ng basurahan. Itapon natin ang mga laman sa loob ng rep. Ito. Oh no! Ito. Yan. Ginagawa mo. Dito maglinis ng rep. Ito. Ginagawa mo. Pa. Ito, tapon na yan. Boom! Ginagawa mo. Ginagawa mo. Diba guys, ganun maglinis na. Boom! Pero hindi kami nanigamit dito. May mga gumagamit dito. Mga babae. Maglinis ng rep. Ginagawa mo.
Oh no! Boom! Another one. Ginagawa mo? An hour later. Ayan guys, tapos na linisan. Wala. Mag-isang oras din ako naglinis dito. Oh no! Pwede na ulit lagyan ng mga basura, tapon ko na naman ulit. Maglagay sila ng kain, ako magtatapon pag naglinis. Bala sila manghirap sa basurahan.